So ito guys, kung walang kaang, pwede yung kahoy gagamitin natin. Ayan siya. So, ito yung succulent ko guys. I-transfer ko siya sa kahoy. Ayan. Pero ito siya, ito yung dati ko. Ito maliit pa siya. Ito, ayan. Medyo matagal na siya. Succulent. Yeah, succulent. Then,这是什么东西？等一下，这是什么东西？好小哦，小叶子好可爱哦。Pag walang kaang, kaang yan na. Pwede kahoy yung gamitin. So, look, that's so cute. 我看看。哇，好可爱呀！还蛮不错的，好可爱哦。漂亮吗？漂亮。Beautiful. 现在是早上哦。我想应该是吧，因为看到这个人一样的。拜拜。等等，妈咪不能按。嗨，我们忘记了还要浇水给你们看。这个杯子里面会有水哦。So beautiful.